Init! Hello mga besh! It's me again, your Beshi Jaramar, and welcome to Hello mga Besties channel! So for today's video mga besh, since naka-lockdown pa rin tayo, since naka-quarantine pa rin tayo, and halos tayo ay naapektuhan, so kailangan natin extra work kasi tawag dito, no money, no work, no pay, so need natin extra. So for today's video, samahan nyo ako para maglibot for extra money. Maglilibot ako ng cassava cake. So pag gusto nyo mag-order sa PM is the key. Order nyo ako. So samahan nyo ako mga besh. Let's go. Bye. So, I'm here now near Robinson's. Dito naman ako mag-deliver ng kasama ko kasi kanina hindi na ako nakapag-video. So, dito na ako nakapag-video kasi super init kanina. So, let's go guys. So, I'm here na dito sa Robinsons para mag-meet up ng ating cassava cake, and while waiting, I'm here. Yeah. Text ko muna yung friend ko, so I'll be right back. So guys, kakatapos ko lang mag-deliver dito sa Robinsons. So, punta naman ako ngayon sa may Haro. Ang hirap talaga ng buhay mga beso. Look, it's so mainit. So, samahan niyo pa rin ako. Punta tayo ng Haro. Let's go guys! So, nandito na ako guys sa Haro, and magmi-meet up ako sa last na meet up ko ng friend for my cassava cake. So, pupuntahan ko siya doon sa may Save More. So, while waiting for my friend here para kumuha ng tawag dito ng cassava cake ko, I have a realization. So, kudos talaga sa mga online seller kasi tawag dito, ang hirap yung mga ginagawa nila, yung susulong ka sa init para sa konting pera. So, kudos mga best sa mga online sellers natin dyan. So, pag may mga online sellers kayo ng mga friends, huwag kayo magpalibre, huwag kayo humingi ng libre. Instead, suportahan natin yung ating mga kaibigan na online sellers kasi para big help na din sa kanila. So, hintay muna ako dito mga besh. So, nandito na yung friend ko. Kasama ko na siya. Kukuha siya ng cassava cake. Hello, say hello to my YouTube channel. Hello.
Say hello to hello mga besties. Hello mga Bisher! So, Hindi kainit-init. oo, mainit talaga, bes. So, kudos talaga sa mga online sellers kasi tingnan yung ginagawa nila. First time ko itong ginawa, di ba? Mag-meet up. Mag-meet up and pupunta kami doon Ito sa... talaga ang sinatawag na. Oo, magbabanding kami. So, see you later. See you later, guys. So, ayan, guys. Nandito ako sa San Santo. Ano to? Kalubihan, sa Haro. Kalubihan, Sa Haro. Sa apartel ni Hilda. Siya yung kumuha ng Hindi akin. Kumikirens ako dito. nag-rent siya. And ako dito nakikain. Kaso lang di kami nakapag-video doon kasi magulo. Maliit. So, dito na. So, yes. And I'm so full and so busog. Thank you. Nandito yung mga niya. Mga Babies ko na. babies, yung mga tanim. So, mga beshies, bisita-bisita kayo dito. Ingat. Okay, mag-rest. Yes. Bye. So, ngayon, nandito ako sa my tricycle. Yan yung buhay. Online seller. Punta ako kasi I'm content. So, that's it mga besh. Katatapos ko lang mag-deliver ng mga kasaba cakes ko. And of course, very, very, very saludo talaga ako sa mga online sellers na nagdi-deliver, nagtatrabaho, kumakayod. Siyempre, naka-quarantine tayo, naka-lockdown tayo. So, lahat ng diskarte is ginagawa na natin. So, it's my first time to try and to experience na mag-resell and of course, maglibot under the sun. It's so mainit and saludo ako sa inyo. Ang hirap ng ginagawa nyo. It's so mainit, it's so mahapo, it's so pilit in my lawas. Pero, thank you so much for that experience. Na-realize ko that kahit pa paano is we are all blessed. We are all blessed in, tawag dito sa kahit sa maliliit na bagay is we are blessed. Kahit sa ganito, kahit sa experience na ganito is I'm so blessed. So, thank you so much for this wonderful experience. Hope nagustuhan niyo itong video na to. So, sa mga bago pa dyan at sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please click lang ng subscribe button and of course, pakiclick ng notification bell below para updated kayo sa mga videos ko. So, it's me again, your hello mga beshies. Thank you so much. Love, love, love. Mwah, mwah, mwah. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye.